Hello mga idol. Good morning. Good morning. Makakapagupit yung tao. Sa inyo isang cellphone. Palanan Boy TV. Shoutout sa idol. Meron nga ng moderator idol. Good morning sa inyong lahat. Hirap tambay. Okay lang idol. Idol Libong, good morning. Morning idol. Tambay, walang trabaho pa ngayon. Good morning. Ba't ganun ang... Sabi, tambay ngayon. Hindi pa makapagupit yung tao, wala pang sahod. Sa construction. WH lang talaga mga ka-idol yung kulang. Hirap. Grabe. Good morning, good morning. Ermitanyo. Oo nga, ermitanyo naman kasi wala naman na pampagupit. Wala tayong pampagupit. Walang pera. Hirap. Hirap pag walang pera, idol. Kuripot yung may-ari ng bahay nung ginawaan ko. Hindi pa nagpasahod. Hindi pa nagpasahod. Shoutout sa 9 viewers. Ba't ganun? Hindi ko makita sila. Hello, idol. Good morning. Bicolana, shoutout. Shoutout sa MSol kapatid. So, shoutout sa 10 viewers. WH lang mga idol, kulang ko. Para maano ko naman mapag-content ng maayos. Gusto ko kasi maging monetize muna bago ako magpo-content. Pinakamahirap sa lahat. Pinapahirapan kasi ako ni Whitey.
Shout out sa 11 viewers. Oh, ni Ate Sil, shout out pala dyan. Yun ni Ate Sil. Sa 12 viewers, shout out. Gagalit yung asawa ko. Galit na galit. Kaya nag-mute ako. Naririnig nyo na ba? Oo, idol. Panay naman ako nag-upload. Kaso problema, yun nga, ang hirap. Wala akong magandang maging content pag hindi ako nakapag-apply. Sige po, ma'am. Ma'am Bicolana. Delgado Bicolana, shout out talaga. Yung WH talaga ang pinakamahirap. Alam nyo, 100. Buti nga, dagdag yung WH ko. Dati 126 pa lang. Ngayon, 128 na. Nadadagdagan din unti-unti. Shout out sa 9 viewers. Yun ang pinaka kasi hirap. Na yung okay watch hour, yun ang pinakamahirap talaga. Tambay pa, wala pang sahod kahit. Oo nga, kahit anong gawin. Videohan ko latan para may upload akong video araw-araw. Kung gusto ko nga, mag-live ako habang nagtatrabaho para masagad-sad eh. Kung pwede lang sana yun. Baka masagabal kasi pag dito nga ako sa higaan, galing ako sa pagtatrabahan ko wala daw simento. Masaan yung si papa mo? Walang simento. Yun ang pinaka kasi pag walang trabaho. May nag-chat na naman sa akin. So, shout out sa 12 viewers. WH. Number 1 na pinakamahirap. Ang hirap talaga. Saingan ko nga muna yung rice cooker. Tingnan ko. Sinagagalit na naman yung madam ko. Ako galit. Saingan ko yung rice cooker. Pagbayad nga, apay. Pagbayad nga, bata. Ayan. Pagbayad ko ay bigayan. Naubusan na naman kami ng bigas eh. Wala pang kapalit.
Hirap kasi mag-live dito pag sa umaga. Lalo nagsisiyakan yung dalawa kong anak. Nakaw, kasakit sa ulo. Tumbang mo ta. Tumbang mo to. Tumbang mo. Hey, nag-automatic pa ako doon. Hindi, tumbang mo. Tumbang mo to. Patay. Tumbang mo. Amina. Madagdagan man lang yung WH ko mga kalodi. Huwag mo ka ihiyan natin ah! Ni, Matintungtong ka! Ang siganan ni Boy Kwang. Tanggalin mo, digdig. tingnan nyo ang ingay. Kasi umaga. Ingay. Oh! Idol, good morning. Adrian. Good morning siya, Idol. Thank you sa pagdaan nyo. Ay, sama ka din. Thank you, thank you. Si Banlan, dik-dik lang. Kahit panggupit, wala pa oh. Kala mo yung Arabo na 10 taon na hindi naligaw. Kahit maligo ako, ganito na yung buko. Pag walang hindi ako nagugupitan. Pag natuyuan yung buko, ganyan lang yan. Naka-strong. Makapagupit sana. Salamat Idol sa pagtamsak. Sige, ano ang kitam? Basta lahat ng pumupunta naman sa live ko pinupuntahan ko din. Siyempre wala akong cellphone na hawak. Siyempre pag tapos live ko, nire-review ko din naman lahat kung sinong pumunta. Pinapanood ko isa-isa yung mga video nila. Kung naka-live ka, yun, pinupunta ko, ganun. Ganito mo, basta't ikaw, walang problema. Sa'yo'y susukitin. Tingnan ko isang cellphone. Yun o, naka-charge. Tingnan ko lang. Mayroon na 40%, 49. Oo nga. Pag ano pinupuntahan ko lahat. Maano ko naman, ma-notify ko kasi naka ano din ako, all button sa inyong lahat. Naka-all button. Open ko hotspot ko to. Hotspot ko. Hotspot. Hotspot. Nagano pa nga ako ngayon, nagpo-promote ako sa sa TikTok ng mga paninda ng TikTok shop. Sa video ko sa sa mga TikTok ko yun, may mga link ng TikTok shop kung ano-ano yung mga na lang. YouTube. Kahina.
Mahina kasi. Idol Libong, shout out. Oo nga, nag-upload din ako, idol. Oh, sige. Pinoy, ano ako pag anong legit, legit ako pag ano nag-ano talaga. Means, pag ako nga naki 1v1 ako, lalo messenger to messenger yung drop ng link. Screen record ang ano ko. Nag-screen record ako para sabihin nila legit, hindi walang ano. Screen record. Dagdagan man lang. Albor, ang pagkain mo. Nay, binigay mo na yung pera kay nanay? Tingnan akong papalo. Tulungan. $2.33K. Dikit ko siya to, idol. Pulbutan. Pag reels video, 3-4 din yan. Pag ako dumidikit sa mga ano. Magsayin ka naman na lakay. Balik mo na naman kiluhay. Magkasag mag-judge kay. Pangsahan ka naman na Bantay. Kasama ka bantay. Na? Bantayan tayo na-agray. Dagit na-agray. Nakamag.
Lumipat ako dito sa labas. Padilim ata yung pick up. Dito ako sa labas mga idol sa likod ng bahay. Tingnan nyo yung dami kong kahoy dito. Dito sa likod. Dami kong kahoy ditong naka-stack. Gusto nyo makita? Ito. Dami kong kahoy. May pataw, daming bata kasi doon sa loob. Sa bahay. Ito. Kasi bilhin. 15K. Mio. Mas malamig dito. Mas malamig dito sa likod.
Morning. Morning. Yung mga idol, kuha tayo ng gabi sa likod. Kunin ko lang yung kutsilyo. Maggagata tayo. Laing na lang dit si Denta dit. Ginataan. Hello, good morning. Meron ka ng moderator, ma'am. Magkano ako kukuha ko ng laing sa likod? Kuha ko ng laing. Magagata ko. So, yun. Kuha ko ng... Tingnan nyo mga idol, ang dami kaming laing. Sa Tagalog, gabi ata yun. Samahan niya ako sa pagkuha ko ng... Saan kami nag-vlog kasi yung bumili na. Kung ungit doon ko. Galit. Kasi tanghali na wala pang ulam. Oo, gagataan ko. Punta tayo sa likod. Kasi may dala akong kutsilyo nga. Sa paglagyan ng ano.
Muntik pa umasulit yung mata ko nun ah. Tingnan nyo mga idol. Dito sa likod. Yun. Siguro kasi hindi aabot yung wifi. Kukuha lang ako ng laing. Ay. Dito yan sa likod mga idol. So, idol mo. Nakakuha na ako. Ayun, ang pag-ano nito, hindi ko nababalatan, bubuhulin ko na lang. Nakakuha na ako. Kunti lang. Pagbubuhul-buhulin ko nga lang ito eh. Hindi ko na binabalatan pa kung nagluluto nito. Na sa marangan. Di bisa na sa marangan. Uy. Dito pala si Ma'am Leila. Napadaan si Ma'am Leila. So, dito na ako sa loob ng bahay. Ngayon, pagbubuhul-buhuling ko na lang. Ikaw nga? Saan? Saan? Bubuhulin natin. Gawin natin yung pagbuhol ng laing. Saan taas?
Baba na, tingnan natin yung pinag mo. Saan mo nilagay? Hanapin na naman yun. Gas na naman yun. Binuhol. Pag ano nito mga idol, pag ako nagluluto, di ba yung iba, binabalatan. Sa akin hindi. Ganito ko lang. Oh. Binabali ko lang tapos binubuhol ko lang. Para yung itsura niya magiging ganito. Ganyan na yung kalalabasan niya. Di ba buo siya? Oh, ito. Malaki. Malaki yan. Ngayon, bubuhuling ko lang. Hindi ko, saka ko to hugasan. Sunod kong hugasan to. Kasi to mga mumurahin pa lang yung kinuha ko. Ito yung pagluluto na sikretong pang mabilisan. Binuhol na laing. Buhol. Laing yan. Ang sikreto, tiklop. Tapos ikot. Ikutin. Sa mga nagluluto ng laing pala dyan na ano, sa mga Bicolano, mga ano to, alam nila yan. Oh, binubuhol lang. Tapos ilalaga. Pag nalaga, gagataan na. Basta wag yung matatandang laing yung mga gabi. Yung matatanda. Dapat medyo ano, laing. Yan yung laing. Tingnan nyo lang kung baka may uod. Ano lang. Buhol. Ay, bebe. Binuhol na laing. Tama na yan, Kai. Oh! Laki, tama na yan. Yung isang nyug lang ano dit. Ha? Binuhol na laing. Teknik pang mabilisan pag magluluto. Buhulin mo lang. Okay. Ganyan lang. Tapos hawakan mo tong dulo. Dapat may butas siya dyan. Pagpasukan ng ang dahon. Nakabuhol na siya. Ganyan lang ginagawa ko. Mas malasa pa siya kaysa binalatan. Huwag lang yung mga matitigas na laing. Para hindi mahirap. Kung matigas na kasi yung laing, ito, pag tiniklop mo dito, napuputol. Huwag mo iisip ko kung
na. Mababasa na din po. Kabigyan mo na din. Buhol-buhol lang. Magkukundis ka. Hindi ka na. Ma'am, so nagbaba ng link. Tuntahan ko kayo pag nataas yung live ka. Hindi ka mag-alala. Panoorin ko yung video nyo. Hindi na, buko na. Laing. Siyempre, gagataan natin to. Pahiraman nyo ako ng gadgaran, Dad. Taga po ba? Pahiraman mo nga lang ako. Hindi ka pumunta na doon kailangan din nila. Diyan kinanaw. Tabanged. Sa kabilang bahay. Hihiram lang kaming gadgaran. Kasi wala yung paggadgaran ng nyog. Nyog is nyogs. Yun, tapos na yung ginawa ko. Tingnan nyo. Itsura niya. Yan ang itsura niya. Yan da. Dadalhin natin sa kusina. Kasi yung kusina namin, malapit lang dito. Ito lang. Lalagayin ko dito sa kasirola. Ang init nga lang. Ang lamig. Nainitan ako. Mainit na kasi dito eh. Sa amin mga kalodi. Ngayon di pa ako nakakapagpagupit oh. Balbas. Wala na. Galit ko asawa ko na luto. Ganyan yung paglutuan natin. Silin. Karga lang natin dito. Hugasan ko. Hugasan. Siyempre nahugasan na. Pakuluan ko na. Ganun lang kasimple. Diba? Kasi yung patatagalin nyo ba yung pag-ano? Wala. Tagal yun. Ito yung babalatan ko. Yun yung guling. Doon ka magtagbat sa labas. Saan ka, Rob? Tanungin mo ang nagkilainan. Laburin niyo na. Saan? Guling. Nahanap ko yung itak. Sa Ilocano kasi yung buning. Yung nahanap ko kasi babalatan ko yung ano. Pa kumukulo.
Bahala kayo yung tapay lang, ha? Hinapay lang yung tao, eh. Babong kayo manginit. Idol. Kumaw ng ano, nyug. Binalatan ko. May ano pa nga. Kaya pala nilalaga ko na. Ngiwa mo. Nagrigamit tagdalas kita. Ano na kayo tagdalas kulit ka na lang.
Nung ka na ako. Ito pa. Ito pa. Wala naman ah. Ano kaya? Ayan. Ha? Wala ka dyan. Punay ka na. Isa saan ka lang, maluto na bilhin ng tumili ko, hindi pa magkuhaan ka ng brain. Hindi mo kaya. Bibili. Dito Martina! Sabi ako. Yan, kumulo na pala mga kaludi. Yung pinuhon.
Hindi ka gawang sa bumo nila kaya nga tabi ni Ral. Ang dami kita nung. Ano na eh? Ha? Kaya